Hello mga ka-showbiz, mga 18s, mayroon tayong update sa SB19 in Chicago kung saan mayroon silang pa-sound check, at mayroon silang kunting rehearsal at yun nga, mayroon silang kunting pa-teaser mula sa Chicago, USA. Talagang excited po ang lahat ng mga 18s at mga fans, mga diehard at mga silent fans ng SB19 para sa kanilang concert ngayon mismo mangyari sa Chicago, US of A. Super excited, super ingay, super saya at super sold out na po ang concert na yun na pagtatag World Tour concert ng SB19 at so far sa ngayon SB19 lang po yata ang pinakasikat na boy band o singer sa buong Pilipinas at sa buong mundo na rin. Maraming salamat sa mga Pilipino, mga 18s na sumusuporta sa SB19 kahit mga ibang lahi ay nahumaling at natuwa at fan na rin ng SB19. Yan po ang ating patisa at pasample sa kanilang video na ating nakuha sa mga social media, sa TikTok at iba pa. Kaya maraming salamat sa aking mga supporters at sa mga nanonood nito. Sa pag-click nitong video na to, update ng SB19, maraming salamat. Narito po ang ilang video na ating nakuha mula sa isang fan o netizen. But it's too late now. I remember you and me, and how careless we be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, never run. We hook up in my car, driving so far, play you guitar, you'd show me your art, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars. We would never